ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sinasabi na iba-iba ang panahon ng bawat tao. Depende sa edad at sa dekada noong kabataan nito. Pero dumarating daw ang panahon sa bawat dekada na kung saan ay nababaliktad ang mundo. Ikaw, kabarangay, naramdaman mo din ba na minsan sa kabataan mo ay bumaliktad ang mundo? Dear Papa Dudut, ako po si Kyle, 28 years old. Ang aking pong ikukwento ay nangyari noong 1 taon lamang. Isa po akong freelance editor at minsan ay may mga vlogger at content creator na nagpapa-edit sa akin. Meron ding school projects, AVP ng ilang kumpanya at kung ano-ano pang mga video presentation at mga okasyon. Aaminin ko po na medyo maarte po akong manamit. Gusto ko'y laging maayos, malinis at higit sa lahat ay mabango. Maselan po ako pag may naaamoy na ako sa sarili ko na iba sa alam kong amoy ko, Papa Dudut. Naliligo po agad ako at maarte na po kung maarte, pero yun po kasi ako. Mag-isa lamang po ako sa tinitirhan ko kaya ako po ang lahat. Luto, linis, at ang pinaka-pinagtutuunan ko talaga ng oras ay ang paglalaba at pagpaplansya ng gagamitin ko. Papa Dudut, hindi po ako rocker pero long hair po ako. Nasa lampas balikat na po ang buhok ko noon at alaga ko po ang buhok ko. Shampoo at conditioner lang po ang gamit ko pero paminsan-minsan lang. Ayoko po kasing madamage ang buhok ko. Kaya hindi ako nagkukulay o naglalagay ng ibang mga hair products. Kaya yung buhok ko po ay malambot lang at kapag umahangin ay hinahangin po talaga siya. Ang kwento ko po ay sisimulan ko noong nakakuha ko ng isang project. Kinontrata po ako ng isang hindi naman kalakihang kumpanya sa Mandaluyong para i-edit ang magiging presentation nila. Isang buwan ang kontrata ko, Papa Dudut. Yun nga lang po kung dati ay work from home lamang po ako, ito pong project na ito ay kinakailangan kong gawin mismo sa opisina nila at ang schedule ay 6 p.m. hanggang 4 a.m. Kaya wala pang araw kapag umuuwi ako at syempre po ay antok na antok. Sa unang araw pa lamang ng pasok ko ay may na-encounter na akong problema. Hindi po sa trabaho kundi sa biyahe ko pauwi galing sa kumpanya kung saan ako nag-i-edit. May nakasakay po ako na isang babae sa jeep. Bata po siya, mga nasa mid to late 20s lang po ang edad. Kabaliktaran ko kasi siya ay napakaikli naman ng buhok. Parang sa panlalaki. Nakasombrero nang makilala ko siya, Papa Dudut. Nagkasabay kami sa jeep, ako ay pauwi, siya naman ay papasok sa trabaho. Nagkatabi kami sa upuan. Pero dahil nga po sa antok ako ay nakatulog ako sa jeep. Actually, hindi lang naman po ako ang tulog kasi halos lahat ng pasahero ay natutulog din. Magigising na lamang pag isinigaw na ng driver kung nasaan ang jeep. Ang hindi ko namalayan ay nakakaistorbo na pala ang paglipad ng buhok ko. Dahil tumatama pala ito sa mukha nung sinasabi kong babae, Papa Dudut. Naman, yung buhok mo tumatama sa mukha ko. Ah! Ay, Bakit mo ako sinabunutan? hindi kita sinabunutan. Anong hindi? Hinila mo buhok ko. Hindi ko hinila, nahila ko lang, aksidente. Aksidente? Oo nga. Sorry, hindi ko sinasadya. Grabe ka naman. Hindi magandang ugali yan. Anong sinasabi mo? Nagsorry na nga ako. Nag-sorry ka, hindi naman sincere. Halatang sinadya mo akong sabunutan. Ang kulit mo naman, sinabing aksidente ko lang namang nahilay ang buhok mo. Nagpapalusot ka pa. Saka kung sasabunutan kita,
Hindi lang ganun ang dapat na nangyari. O, edi sinadya mo nga. Ewan ko sa'yo. Huwag mo na nga akong kausapin. Ikaw pa nagsusungit, ikaw na nga may kasalanan. Masungit? Sinong masungit sa ating dalawa? Natural, galit ako. Natutulog ako eh. Bakit ka kasi dito natutulog? Sana nagdala ka ng unan. O mas mabuti sana kung nagdala ka na ng kama. Kwarto mo ba to? O, bakit di mo sabihin yan sa lahat na nandito sa jeep? Kita mo? 3 lang tayong gising dito. Ikaw, ako at ang driver. O kung ayaw mong maistorbo ka sa pagtulog mo, ayusin mo yung buhok mo. Maayos ang buhok ko. Itali mo. Bakit ko itatali? Ano to, aso? Piloso po ka pa? Tapusin na natin ang usapang to. Mabuti pa. Sayang oras ko. Imbis na itutulog ko. Oh, matulog ka na. Ano ba? Hoy! Ano na naman ba? Yung buhok mo! Inaano ka ba ng buhok ko? Isira ka pala eh. Itatanong mo pa? Tumatama sa mukha ko. Anong gagawin ko? Malakas ang hangin. 4 lang ang pwede mong gawin. Una, ayusin mo yung buhok mo para walang maistorbo. Pangalawa, patigilin mo ang hangin. O pangatlo, putulin mo yung buhok mo. Pang-apat, bumaba ka na kaya at doon ka magpalipad ng buhok mo sa labas. Bakit ko puputulin? Ba't ako bababa? Ano ka, sinuswerte? Pues, edi patigilin mo yung hangin. Patawa ka? Hindi mo kaya. O edi yung una na lang ang gawin mo. Ayusin mo yung buhok mo para walang maistorbo. Alam mo, ikaw lang naman umaangal sa buhok ko eh. Paano hindi? Ako lang naman ang tinatamaan. Bakit kasi diyan ka pumuesto? Saan ako pupwesto? Nakita mong punutong jeep. Pwes, magtiis ka. Siraulo ka pala talaga eh. Bakit ko titiisin na tumatama sa mukha ko yung buhok mo? Ayusin mo. Inaayos ko. Wala ka bang sombrero? Di sana kanina ko pa sinuot. O eto sombrero ko, bilin mo. Kapal naman. Una, gamit na. Pangalawa, ang luma na. Pangatlo, malay ko ba kung anong meron sa buhok mo? Excuse me? Malinis ang buhok ko ah. Ay, Anong ay? ba't ganyan ang buhok mo? O bakit? Kaya ka pala inggit sa long hair ko kasi ang ikli ng buhok mo. Excuse me, hindi ako naiinggit sa buhok mo. Saka kung maikli ang buhok ko, choice ko to. Kung choice mo yan, ba't ka naiinggit sa buhok ko? Kanino mo ba nasagap yung balitang inggit ako sa buhok mo? Sus, hinila mo pa nga kanina eh. Kulit mo din eh. Hindi ko nga hinila, aksidente kong nahila. Nagsorry na nga ako, ang dami mo pang epal. Ako pa epal ngayon? Eh sinong epal? 3 lang naman tayong gising dito ah. Kung hindi ikaw at di ako, so yung driver ang epal. Manong epal! Ay Manong, walang bababa. Ako, bababa na ako. Ikaw, sinayang mo oras na dapat nakatulog ako. Bumaba ka na nga, ang tagal na nating nakatigil oh. Tatandaan kita. Oh, alis na. Tara na Manong. Papadudot ang pangit ng umaga ko noon. Puyat na nga ako tapos may nambubwisit pa sa akin. Tinandaan ko talaga ang mukha ng babaeng yon at ewan kung bakit pero at least may mangyari man sa akin ay alam ko ang itsura ng ituturo ko. Kasi siya lang naman ang kaaway ko. Imbes na matutulog pa ako pag uwi ay hindi na ako nakatulog sa sobrang pagkainis. Pagpipikit ako ay ang mukha ng babaeng yon ang nakikita ko. Para siyang isang bangungot. Sa totoo lang, papadudot ay maganda naman ang gupit niya at bagay sa kanya. Nabubwisit lang talaga ako sa pag-uugali niya. Imbes na magtrabaho ako ng araw na yon, ay hindi ko na nagawa kasi nga po ay hindi ako makatulog. Nagpunta na lamang ako sa isang mall at nag-ikot para maghanap ng sombrero. Nahirapan ako kasi gaya nga po ng sinabi ko ay maarte ako sa gamit. Kaya naghanap-hanap talaga ako ng bagay sa panlasa ko sa pananamit. May nabili naman po ako pero medyo may kabigatan. Binili ko na rin po kasi maganda naman at gusto ko ang itsura. Kaya kinabukasan po ay madaling araw, pauwi na uli ako ay sinuot ko ang sombrero na nabili ko, pagsakay ko sa jeep at saka ako nakatulog. Habang nakasakay sa jeep ay kulang pa ng isa, medyo madalang ang dating ng mga pasahero since pasado 4:00 pa lamang ng umaga. Kaya gaya ng ibang pasahero ay makakatulog din talaga ako sa paghihintay. Ayoko pong uupo sa tabi ng istribo dahil nakakatulog nga po ako at natatakot naman akong mahulog. Santo ko ay hindi ko na rin namalayan kung kailan sumakay yung katabi ko at kung kailan umandar mula sa hintayan yung jeep. Kaso mabigat ang sombrero ko ay nalipad pa din
ng hanginin pagharurot ng jeep. Papa Dudut, napakaswerte kasi saktong tumama sa mukha ng katabi ko ang sombrero kong may kabigatan na nilipad. Ang mas maswerte ay kung sino ang taong tinamaan ng sombrero, Papa Dudut. Aray! Hoy! Ay, Ikaw? ano na naman? Sinusundan mo ba ako? Ano? Kapal ah. Mas makapal ka. Bago ako umupo dito, walang nakaupo dyan. Ibig sabihin, nauna akong umupo dito. Ngayon, ano sinasabi mong sinusundan kita? Hindi ba ikaw sumusunod sa akin? Mas makapal ka. Ano na naman ba problema mo? Sira ulo. Kung sombrero mo tumama sa mukha ko. Oh, bakit ka galit sa akin? Ako ba yung sombrero? Sira ulo, sa'yo to eh. Tumama sa mukha ko. Anong sinasabi mo? Inutusan kong tumama sa mukha mo yung sombrero? Puwisit ka talaga eh. Alam mo, puyat ako. Pakailam ko. Puyat ako, kaya please, tigilan mo ko. Bakit? Ano gagawin mo? May sinabi ba ako? Nagbabanta ka eh. Nakikiusap ako. Nagbabanta ka. Nakikiusap nga. Nagbabanta ka. Nagsombrero ako para hindi lumipad ang buhok ko. Kaya itong sombrerong pinalipad mo. Hinangin nga, di ba? Mahangin ka kasi. Nakakapagod kang kausap. Mas nakakapagod kang tignan. So tinititigan mo pala ako. Kapal. Alam mo, akin na yung sombrero ko at manahimik na tayo. Ayoko. Ano? Mag-sorry ka muna bago ko isoli to. Bakit ako magsasorry? Natural nasaktan ako dahil sa kagagawan mo. Mas masakit pagbintangan. Huwag mo akong idaan sa ganyang salita. Mag-sorry ka na lang. Hindi ako magsasorry. Pwes, hindi mo makukuha tong sombrero mo. Akin na yan. Ayaw! Grabing isip bata naman ito. Kesa naman walang isip. Hiyang-hiya naman ako sa'yo. Dapat. Akin na yan sombrero ko. Mag-sorry ka muna. Hindi ako magsasorry. Hindi mo makukuha tong sombrero mo. Isa, Ano? dalawa. Oh, ano? Sorry na. O ayan, nagsorry na ako. Akin na yan. Hindi. Nagsorry na nga ako eh. Nag-sorry ka nga, hindi ka naman nag-please. Ah. Akin na yung sombrero ko. Please. Oh, ayan. Uy! Mama, para! Papa Dudut, hinagis niya sa akin ang sombrero ko. Kaya ang lakas ng hangin dahil umaandar ang jeep. Ayun, nilipad pabalik sa kanya hanggang sa lumipad palabas ng jeep. Pumara agad ako para habulin yung sombrero ko kaso'y nahulog doon sa tulay, pabagsak sa ilog. Papa Dudut, lalo akong nainis sa babaeng yon. Sinasagad niya talaga ang pasensya ko. Don't get me wrong po ha, hindi ko naman po siya sasaktan pero mag-iisip ako ng paraan kung papaano makakabawi sa kanya. Papa Dudut, dahil wala po ako sa bahay nung buwaba ako ng jeep ay naglakad na lamang ako at dumaan sa palengke. Nagtingin ako ng sombrero na pwedeng kapalit noong nahulog sa ilog kaso'y wala pong pasado sa taste ko. Kaya bumili na lamang ako ng panali sa buhok ko, magpuponytail na lamang ako pagsasakay ng pampublikong sasakyan para walang naiistorbo ang buhok ko. Baka po kasi madagdagan pa ang kaaway ko. Bumili ako ng 3 panali at isa para sa malapit sa anit, isa sa gitna at isa sa dulo para hindi siya bumubuhaghag kapag hinahangin. Tanghali na nang makauwi ako at kailangan ko pang tapusin ang isang pinapa-edit sa akin bago ako makatulog. Kaso'y hindi ko po kinaya ang antok kaya nakatulog ako habang nag-i-edit. Nang malimpungatan ako ay tinuloy ko ang pag-i-edit. Doon po lalong uminit ang ulo ko dahil magagahol na ako sa oras noon. Nangyari ang lahat ng kamalasan ko dahil sa kagagawa ng babaeng yon. Kapos na naman ang tulog ko dahil kailangan ko na uling pumasok sa kumpanya sa Mandaluyong. Papa Dudut, alam naman po natin na nakakaapekto sa mood ng tao ang puyat. Kaya may konting sungit factor po ako ng araw na yon.
Dahil nga po sa kakulangan ko sa tulog at sa sobrang inis na nararamdaman ko dahil sa experience ko sa babaeng yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, natapos ko naman po ang ini-edit ko. Kaso ay gagahuli na ako ng oras sa biyahe ko papunta sa Mandaluyong. May kaunting oras pa naman po kaso ay ayokong umalis ng bahay nang hindi naliligo at hindi nag-aayos. Kahit nagmamadali ako ay nag-take time pa din ako para sa sarili ko. Nang makapagbihis ay saka ako nagmadaling pumunta sa sakayan, Papa Dudut, at doon ko naramdaman ang stress. At habang nagmamadali ako ay mukha ng babaeng yon ang naiisip ko. Para niya akong kinukulam kasi ayaw akong tantanan ng imahe niya sa isipan ko. Nakadagdag pa ng stress ko ay ang kliyente ko na nagpa-edit noong huling video na sined ko. Nag-message siya sa akin at alam kong galit kasi late ko nang napadala ang video sa kanila. Sinabihan ako na huling paggawa na raw nila yon sa akin. Pinilit kong magpaliwanag kaso'y binara na niya ako na mas madami pa daw magagaling sa akin, Papa Dudut. Nasakta ng pagiging artist ko. Kaya nasagot ko siya ng pabalang kaso'y parang sobra naman niyong mga sinabi niya. Payag naman akong mapagsabihan pero wag niya akong minamaliit. Pagkatago ko ng telepono ko sa bagay saka pumasok sa isipan ko na nabawasan ako ng kliyente. Ang mas nakakatakot ay baka siraan pa ako sa iba dahil nga sa sinagot ko pa ito ng pabalang sa text. Kaya bumalik na naman yung isipan ko sa mukha ng babaeng yon. Nagsanga-sanga ang lahat ng problema ko dahil sa kanya. Ang konsiderasyon na lamang po noong araw na yon ay noong pauwi na ako at hindi ko kasi nakasabay ang babaeng yon. Dahil maliwanag na po noong umuwi ako para lang pong mabawi yung late na pagdating ko sa opisina. Araw ng linggo, wala akong trabaho. Hanggat maaari po kasi ay hindi ako nagtatrabaho o tumatanggap ng trabaho kapag linggo. Para naman may oras ako sa sarili ko. Nagpuntang muli ako sa mall para maghanap ng sombrero. Habang wala ay itinali ko na lamang muli ang buhok ko. Papa Dudut, sino ba naman ang mag-aakala na noong hawiin ko ang buhok ko na nakatali ay may tatamaan ito na nasa likod ko. Sakto sa mukha pang tumama na para siyang nilatigo, Papa Dudut. Aray! Sorry, miss. Ikaw na naman? Sinusundan mo ba ako? Kapal mo? Ako pa talaga? Talaga? Wow! Wow mo mukha mo. Talaga? Ikaw may nagwawaw ba sa mukha mo? Bakit ba sinusundan mo ko? Iba ka talaga. Yung confidence level mo, lampas na sa walang kahihiyan. Ba't ako mahihiya? Aba, bakit hindi ang sarili mong tanungin mo? Ano ba talagang kailangan mo sa akin? Ikaw bang nagtitinda dito? Siraulo ka pala eh. Customer din ako dito. Pwes, kung hindi ikaw nagtitinda, wala akong kailangan sa'yo. Ibig kong sabihin, bakit nandun ka kung saan ako nandun? Kung nandun ka, bakit nandito ka pa? Pilosopo ka ha. Walang urbanidad. Big words! Thick face. Nakakatawa ka. Ikaw nakakabwisit. Kung nabibwisit ka sa akin, di dun ka sa malayo. Nandito ang bibiling ko. Ikaw ang pumunta sa malayo. Ewan ko sa'yo. Ang laki-laki nitong mall, dito ka talaga pupunta sa likod ko. Bakit ikaw ang magdidesisyon kung saan ako pupunta? Bahala ka kung saan ka pumunta. Kahit pa impyerno, susuportahan pa kita. Ayoko sa impyerno. Ano, araw-araw kitang makikita? Wow, coming from you. Talaga? Alam ko na kung bakit lagi ka nakasombrero. Para matakpan niyang sungay mo. Patawa ka. Seryoso ako. Malis ka na nga dito. Bakit sa'yo tong mall? Bakit ba kailangan dito ka pa? Ano bang tinda dito? Sombrero, di ba? Ibig sabihin, bibili ako ng sombrero. Alangan naman doon ako maghanap sa underwear. Bakit hindi mo subukan? Mukhang mas bagay sa'yo magsuot ng brief sa ulo. Mas bagay ata sa'yo. Kasi para yung sungay mo, doon lalabas sa butas ng brief. Ewan, doon ka na nga sa ibang lugar. Bibili nga ako ng sombrero.
Kasi yung sombrero ko, hinagis mo sa ilog. Makapagparatang ka. Hinagis ko? Nilipad yun ng hangin. Paano hinagis mo? Doon ka na nga. Bibili muna ako bago ka pumunta dito. Nagdududa na talaga ako na palabas na ng palabas sa ulo mong sungay mo. Kaya lagi kang nakasombrero. Doon ka na. Huwag ka naman buwisit dito. Nauna ako dito. Paano mo mapapatunayan? Ayun, nakikita mo yung security guard? Natural. Puntahan mo siya. Sabihin mo gusto mong ma-review yung CCTV footage kung sino na una sa atin dito. Bakit mo ko utusan? Tinuturuan lang kita. Mas kailangan mo edukasyon. Excuse me, graduate kaya ako? Bumalik ka uli, kailangan mo yon. Mag-master ka sa good moral and right conduct. Bakit? May subject kang ganon? Natural. Bakit hindi mo ina-apply sa buhay mo? Depende sa kaharap ko. Sus! Kahit naman nakatalikod ka, halatang salat ka sa magandang asal. Ano? Wala. Ulitin mo yung sinabi mo. Masakit ba? Sige, doon na lang ako sa underwear. Hoy, bastos! Bumalik ka dito! Papadudot sa laki ba naman ng mall at sa dinami-daming lugar sa Pilipinas, bakit doon pa kami parehong napadpad? Para sa akin ay aksidente ang pagkikita namin doon. Yung sa jeep ay hindi na imposible kasi pareho kami ng sinasakyan at parehong oras kaming sumasakay. Kaya marami talagang pagkakataon na magkita kami sa sakayan. Pero sa mall at sa araw ng linggo, sa mismong araw ng pag-relax ko ay makikita ko ang isa sa mga dahilan ng stress ko. Papadudot, dalawa lang naman ang source ng stress ko. Yung pagmalapit na ang deadline ng mga ine-edit ko at yung babaeng yon. Bibili din pala siya ng sombrero ng oras na yon. Kung sa bagay ay mukhang luma na yung sinusuot niya. Ako naman ay talagang bibili din ng sombrero kasi nga po kundi dahil sa kanya ay hindi ako mapupunta sa mall ng araw na yon. Kaya masasabi ko talaga na siya ang may kasalanan at nagkita na naman kami. Noong naghiwalay kami sa loob ng mall, kung hindi ba naman sobrang malas, ay nagkasabay na naman kaming lumabas. Mga 5 hakbang ang layo namin sa isa't isa. Hindi kami nag-uusap pero tila nababasa ko yung mga masasamang sinasabi ng babaeng yon sa isipan niya. Kaya hindi ako nagpatalo, nilabanan ko siya ng titigan at sa isip ko ay madami din akong masasakit na sinasabi. Nagsaywar kami, papadudot. Pero nang makauwi ako ay parang pakiramdam ko. Talo na naman ako. Kasi siya nakabili ng sombrero samantalang ako ay zero. Kahit nakalabas na ang bruha ay hindi na ako babalik sa loob ng mall, papadudot. Kakapusin na kasi ang mga gagawin ko. May bigla rin kasing nagpa-edit at kinabukasan ng maagang maaga ay kailangang ipasa yon. Kaya kailangan ko nang umuwi para magawa ko na. Ayoko sanang tanggapin kasi nga linggo noon at araw ng pahinga ko kasi naisip ko yung huling nagpa-edit na hindi na raw ako kukunin. Baka mawala pa yung bagong kliyente na bigla ang nagpagawa kaya tinanggap ko na rin, papadudot. Bago ako umuwi, para hindi na ako magluto ay kumain na muna ako sa labas. Naisip ko din na i-treat ang sarili ko. Naghanap ako ng medyo mura pero masarap at magandang restaurant sa malapit lang din doon sa mall. May nakita akong resto na maliit lang. May 3 mesa sa loob pero maayos at malinis. Para siyang medyo pinasosyal na karinderya. Yung pagkain nila sa itsura pa lamang ay mukhang masarap na. Umorder muna ako bago umupo. Bakante pa naman ang 2 mesa at wala akong kaagaw. Nang paupo na ako sa upuan ng bakanting mesa, pakiramdam ko ay sinumpa ang araw na yon dahil kaharap ko ang babaeng kampo ng kadiliman, papadudot. Lakas mo talagang mambuisit, no? Kumakain ako, oh. Bakit? Ano sa palagay mo gagawin ko dito? Kakanta? Nakita mo may pagkain din ako, oh. Bakit dito ka pa kakain? Hello, wala ako dyan. Nandito ako. Piloso po kang buisit ka eh. Ang siga mo kasi. Lahat na lang inaangkin mo. Hindi naman sa itong resto ah. Sa ibang resto ka na kumain. Aba, ano ako, baliw?
Umorder ako dito tapos sa ibang resto ako kakain? Bahala ka kung saan mo gustong kumain. Gusto ko dito kumain, kaya wag mo akong pakialaman. Bakit ba kailangan mo akong sundan? Ano bang trip mo? Hello uli! For the nth time, hindi kita sinusundan. Nakita mo na siguro pagpasok mo na nandito ako. Bakit tumuloy ka pa? Nakita kita, pero malay ko bang ikaw yan? Nakatalikod ka eh. Maikli ang buhok, akala ko lalaki. Ano na naman yung pinapahiwatig mo? Wala, masyado kang praning. Alam mo naman ang buhok ko. Nakita mo na nagmamaang-maangan ka pa. Bakit? Ikaw lang ba nagtataglay ng ganyang buhok? Palibhasa, yung buhok mo, pang bading. Mukha kang bading. Yang buhok mo, pareho ng mga basagulero sa amin. Huwag mo nga ginagawang katatawanan ng buhok ko. Kung nakasombrero ka, siguro kanina pagpasok ko malamang nakilala pa kita, kahit nakatalikod ka pa. Sira ka pala eh. Kumakain ako, magsusombrero ko. Palibhasa, wala kang urbanidad. Ako talaga? Sino bang jolog sa atin? Bawiin mong sinabi mo. Oh, ba't ka nagagalit? Totoo ba? Hindi. Oh, huwag ka magalit kahit sabihin kita ng Jologs! Jologs! Kung hindi ka talaga Jologs. Hii! Pwede ba kumain na lang tayo ng hindi nagpapakialamanan? Ay, mabuti pa nga. Doon ka humarap sa kabila. Ano? Para pag nakatalikod ako kung ano-anong gagawin mo? Hindi ako tatalikod sa'yo. Eh di wag. Huwag ka na lang tumingin sa akin. Wow! Ang taas ng kumpiyansa. Feeling pinagtitinginan. Huwag mo na akong kausapin. Okay, timer starts now. Kapal ng fes! Ano ba? Akala ko ba walang pansinan? Eh bakit mo ako pinapansin? Pinapansin mo ako eh. Sinabihan mo ako makapalang fes. Ikaw ba kausap ko? Baliw ka ba? Tayo lang dalawa nandito. Yung tindera nandun sa loob. Sinong kausap mo? Sarili mo? Eh ikaw pala ang siraulo eh. Bakit ko naman kakausapin ang sarili ko? So ako nga kinakausap mo. Hindi ikaw. Kausap ko ang imaginary friend ko. O ano, pahiya ka? Bahala ka. Tumahimik ka na. Yung itsura parang yung mga nakakagigil na kontrabida sa mga serye. Ano? Ako ba kinakausap mo? Sino pang kakausapin ko? Dalawa lang tayo dito. Oh, bakit kinakausap mo ako? Akala ko may imaginary friend ka. O eh sinong kausap mo? Imaginary friends ko. Mas madami. Tropa sila. Ikaw isa lang. Kasi kahit imaginary, iilan lang ang gusto ka maging friend. Hindi mo ba ako titigilan? Nananahimik kami ng mga OG ko dito ah. Puwisit ka talaga. Nakakawala ka ng gana. Nawalan ka ng gana? Eh ubos na yung pagkain mo. Wala kang pakialam. Makaalis na nga. Bayaran mo yung kinain mo. Pay as you order nga, di ba? Bobo ka ba? O paano? Aalis ka na? Alangan namang tiisin ko yung presensya mo. O paano? Anong o paano? Basta mo na lang iiwan ng nag-iisang imaginary friend mo? Nauna na siyang umalis. Papadudot, sobrang saya ko nang nag-walk out ang babaeng yon. Actually, hindi naman po talaga walk out na matatawag yon kasi tapos na talaga siyang kumain. Bilib nga po ako kahit nakikipag-away ay natapos siyang kumain. Multitasking yung bunganga niya. Pero ganoon pa man ay masaya pa din ako kasi naitaboy ko siya. Nakita ko na siya naman ang umuwing luhaan kasi na bad trip ko siya, papadudot. Nakabawi na ako sa mga pambabad trip niya sa akin. Ninamnam ko talaga yung pagkain ko sa sobrang tuwa. Pero yun palang tuwa ko ay mapapalitan ng ibang pakiramdam. Kasi habang nakangiti ako ay bigla kong naalala yung sinabi ng babaeng yon na mukhang bading ang itsura ko. Wala akong masamang tinapay sa mga bading pero kasi hindi po ako bading. Yun ang problema ko pag may napapansin sa akin ay masyado akong nagiging conscious. Kaya nung matapos akong kumain ay kung ano-anong ayos ang ginawa ko sa buhok ko pero parang sobrang na-conscious ako. Kaya kung ano-ano ang iniisip ko, papadudot. Biglang ayokong mag-jeep kasi magkaharapan ng mga pasahero. Sigurado na may mapapatingin sa akin at saka mapapansin naman ang buhok ko. Baka hindi ako mapakali dahil sobrang bigla nga ako na-conscious ng mga oras na yon. Kaya sa bus na lamang ako sumakay. Hindi ako sanay mag-bus pero nag-bus ako para lamang makaiwas sa mga iisipin ng mga tao na mapapatingin sa akin sa loob ng jeep, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Papadudot para akong pugante habang papunta sa bus terminal. Nagtatago ako sa mga tao halos takpan ng mukha ko para lang wag kong makita na may nakatingin sa akin. Kasi siguradong mako-conscious na naman ako. Ewan nga kung bakit ako ganon. Ayoko nang may papansin sa akin kasi hindi talaga ako mapapakali. Pakiramdam ko ay pinagtatawanan ako ng buong mundo. Sakit ko na talaga ang ganong klase ng ugali, Papa Dudut. Pagsakay ko sa bus ay doon ako pumwesto sa dulo, sa likod para nakatalikod lahat ng tao sa akin. Wala pa ang driver at ang konduktor, ang nandun lang sa labas ng bus ay ang barker na nagtatawag ng pasahero. Baka matagalan pang makapuno ng pasahero ang bus, kaya sabi ko ay matutulog na lamang ako para hindi ko kita ang mga sumasakay kasi baka mapatingin sa akin. Kung hindi man ako makatulog ay magtutulog-tulugan na lamang ako, basta wag lamang matingnan ng iba. Yun nga po ang ginawa ko, hindi pa masyadong puno ang bus at sa katunayan ay wala akong katabi sa likod. Pero naramdaman ko na umakyat na ang driver at ang konduktor. Nadinig ko na ang pagbukas ng makina ng bus at naramdaman ko rin na umabante na kami, paalis. Nadinig ko din ang naniningil na ang konduktor kaya kahit na kayo ko ay nagtulog-tulugan ako ay binibilang ko ang pamasahe ko para iaabot ko na lamang. Kaya nang kalabitin ako ng konduktor ay inabot ko na kaagad ang bayad ko at sinabi ko ang bababaan ko. Pero kulang pala ang naibigay kong bayad, Papa Dudut. San kayo? Sa palengke lang. Kulang pa ng 2. Ha? Ikaw na naman? Bakit ka na naman nandito? Natural. Anong natural? Paano mo nalaman na nandito ako? Konduktor ako dito. Unggoy ka? Paano? Sinusundan mo ba talaga ako? Paulit-ulit yung tanong mo, hindi nga. Hindi. Bakit nandito ka na naman? Pauwi na ako. Ay bakit dito ka sumakay? Natural, basto. At padaan to sa amin. Ang dami namang bus. Ang tagal na nga nakapila nito. Alam nga naman na hintayin ko pa yung susunod na pipila. Ano ba talagang kailangan mo sa akin? Ang kulit mo. Wala nga. Eh bakit nandun ka kung nasan ako? Hindi ko din alam. Kung alam ko lang, hindi ako tutuloy pag alam ko mapanganib ang lugar. Lahat na ng pag-iwas, inisip ko na. Ilang beses na, hindi na ata tsambang matatawag yun. Feeling mo ba may masama akong balak sa'yo? Malay ko. Hoy, kabahan ka naman. Hindi ako manyak, no? Alam ko naman kasi bading ka. Paano ka magkakagusto sa akin? Hindi ako bading. Tsaka paano ako magkakagusto sa'yo? E tomboy ka. Di ako tomboy. We, hindi. Hindi. Ikaw ang bading. Hindi nga ako bading. We. Tomboy. Bading. Tomboy. Bading. Tomboy. Ano ngayon kung tomboy ako? So tomboy ka nga. Hindi ako tomboy. Ikaw ang bading. Hindi nga ako bading. Bakit magalit ka sa bading? Pauso ka. Wala akong sinabing galit ako sa mga bading. Sa'yo lang. Hindi nga ako bading. Magpakatotoo ka, te. Kung hindi ka lang tomboy, nahalikan na kita eh. Hindi ako tomboy. Sinasabi mo hindi ka tomboy. Kasasabi ko lang, di ba? So gusto mong mahalikan kita. Yuck! Kaya pala sabi ka ng sabi na bading ako. Para mainis ako tapos halikan kita. Hindi mangyayari yun. Kasi nga, bading ka. Ang kulit mo ah. Hahalikan na kita. Subukan mo para dumugo yung uso mo. Yak! May sakit ka? Ano? Bakit dudugo ang uso ko pag hinalikan kita? Eh di may sakit ka? Ako walang sakit. Ikaw masasaktan. Baka unahan kang halikan ng kamao ko. Oh, manununto ka. So tomboy ka nga. Palalabasin ko lang ang masculine side ko para matauhan ka. Sige, kung hindi ka tomboy, pakita nga ng picture ng boyfriend mo. Bakit gusto mo makita ang picture ng boyfriend ko? Aha! Titignan mo kung gwapo, no? Bading ka nga. Ang dami mong sinasabi. Wala kang picture ng boyfriend mo kasi nga baka girlfriend ang meron ka. Wala akong picture ng boyfriend ko dahil wala pa akong boyfriend. Ayun! Anong ayun? Wala kang boyfriend kaya akong pinupuntirya mo. Kapal mo talaga! Yak! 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 Pwes, manabik ka dyan. Hindi mo ako makukuha. Manong, para!
Kapal mo! Hoy! Kulang yung binayad mo! Papa Dudut, isa na namang victory at tuwang-tuwa ako lalo na nung sigaw ng sigaw ang babaeng yon na kulang daw ang binayad ko. Hindi naman ako pinigilang buwaba ng driver basta ang nasa isip ko na mga oras na yon ay masaya akong magtatrabaho at matutulog dahil naka 2 points na ako sa babaeng yon. Alam ko na kasi ang kumpanyang pinagtatrabahuhan niya kaya pwede ko nang imbestigahan ang background niya. Malapit lang sa amin ang pinaka-terminal nila kaya pwede akong mapadaan doon minsan at mag-imbestiga. Ang hindi ko lang na-anticipate, Papa Dudut, ay ang gagawin din ang hakbang ng babaeng yon. Tinandaan niya pala kung saan ako bumaba at gaya ng plinano ko ay yun din ang ginawa niya. Habang nagtatanong-tanong ako sa terminal ng bus tungkol sa kanya, ay nagtanong-tanong din pala siya sa lugar namin tungkol naman sa akin. Hindi ko alam kung pareho kami ng pakay na makaganti. Pero yun kasi ang bala ko. Madami ako nalaman tungkol sa babaeng yon na kinagulat ko hanggang sa magkita kami ulit isang madaling araw. Noong magkaharap kami ay kapansin-pansin na tahimik kami at hindi nagbabangayan, Papa Dudut. Ay! Manong bayad! Bayad daw po. Salamat. Walang anuman. Manong, bayad po. Manong, bayad. Manong, bayad daw! Eto po, isa lang po yan. Isa lang daw yan. Salamat. Pero sakto lang pala nabigay ko sa driver. Kaya siguradong alam niya na isa lang yon. Pero salamat. Mahina kasi ang boses mo kanina. Medyo mahina din kasi ang pandinig ni kuya. Kaya kailangan lakasan ng boses. Kilala mo yung driver? Ilang beses na nating nasakyan tong jeep niya. Ah, talaga? Hindi talaga ako observant. Oo nga. Sorry. Ha? Ha? Saan? Sige, mauna ka na magsalita. Salamat. Sorry ah. Saan? Sa mga nasabi ko sa'yo. Alin doon? Yung sinabi kong tomboy ka, nalaman ko na hindi ka naman tomboy. Tsaka hindi talaga pangit ang buhok mo. Maganda siya. Bagay nga sa'yo eh. Gusto lang talaga kitang asarin, kaya ako sinabi ang mga yon. Paano mo naman nalaman na hindi ako tomboy? Huwag kang magalit ah. Saan naman? Basta huwag kang magalit. Hindi, promise. Nagpunta ako sa terminal ng bus na pinagtatrabahuhan mo. Nagtanong-tanong ako doon tungkol sa'yo. Kaya alam ko nang hindi ka talaga tomboy. Huwag kang magalit ah. Nakakagulat, pero hindi naman ako nagagalit. Salamat. Huwag ka din sanang magagalit ha. Saan? I mean, hindi ako magagalit. Ano ba yon? Ganon din ang ginawa ko. Nung bumaba ka ng bus nung linggo ng gabi, di ko na inalis ang tingin ko sa'yo kahit palayo na yung bus. Nakita ko kung saan kalye ka pumasok. Kaya nagpunta ako doon at nagtanong-tanong din ako tungkol sa'yo. Nakarating ka sa amin? Oo. Sikat ka pala doon. Isang tanong ko pa lang na ituro na agad sa akin ang bahay mo. Nalaman ko din na hindi ka bading. Sobrang sorry sa mga sinabi ko sa'yo ah. Kalimutan na natin yon. At least nakilala na natin ang isa't isa. Nakilala natin pero hindi pa tayo nagkakakilala. Kaya magpapakilala na ako ng formal. Ako si Malin. Ako naman si Kyle. Nice meeting you, Kyle. Nice to know you finally. Long overdue. Nalaman ko na din kaya pala ganyan kaikli ang buhok mo. Nagdo-donate ka din pala ng buhok dun sa organization na tumatanggap ng buhok para sa mga cancer patients. Oo, kaya nalaman ko din na ilang beses ka na palang nagpapahaba ng buhok. Oo, pinapahaba ko para i-donate din dun sa parehong organization kung saan ka nagdo-donate ng buhok. Ang liit ng mundo, no? Sobra. Pinasikip lang natin masyado dati. Anong nag-udyok sa'yo na maging hair donor? Mama ko, Bakit? Nasaan siya? wala na siya. Cancer din. Ay, sorry. Pasensya ka na ha. Okay lang. Ikaw, ano naman ang reason mo? Same din. Si nanay.
Wala na din siya. Sorry din. Isipin na lang natin happy na sila. At happy sila sa atin sa ginagawa natin. Malay natin, magkumari na pala sila dun sa itaas. Oo nga. Baka pinagtatawanan nga nila tayo dahil sa mga kasungitan natin eh. Pangako ko kay mama noon na kahit sa maliit na paraan tutulong ako sa mga cancer patients. Nagdo-donate din ako ng dugo regularly. OMG! Ako din! Ay talaga? Alam mo, magsabay na lang tayo mag-donate para may katsikahan ako. Oo ba? Pero siguradong hindi tayo magkakasabay mag-donate ng buhok kasi nagpapahaba ka pa lang. Ako idodonate ko na to mga 1 month pa para humaba pa. Siguro mahaba na buhok mo nun. Oo nga. Pero okay lang. Maganda nga kasi pag maikli ang buhok mo. Ako naman, pahaba na. At pag mahaba ang buhok mo, ako naman maikli uli. Parang baliktad lagi ang mundo natin. Oo nga. Papa Dudut, masyado kasi kaming nadala sa kapangitan ng unang pagkikita namin, kaya ayon, hindi namin tuloy nakilala ng tama at mas mabuti ang isa't isa. Pero noon yon, ngayon ay hindi lang kami magkakilala kundi mas lalo kaming naging active sa mga pwedeng maitulong sa mga cancer patient. Papa Dudut, dati hindi ako makapag-donate financially pero ngayon maganda na ang trabaho ko. Kasi kinuha na akong permanenteng editor sa Mandaluyong, yung kumpanyang nagbigay lang sa akin ng racket. Bukod pa roon ay may mga side racket pa akong editing. Kaya yung 5% lagi nang natatanggap ko sa regular job o sa special projects ko ay iniipon ko at dinodonate sa sinalihan naming organization para sa mga may cancer. Malit lang ang naambag ko pero ang importante sa akin ay nakakapag-ambag ako. Si Malin po ay lagi kong kasama dahil yun din ang pangako niya sa mama niya para sa mga nanay namin, sa mga ngailangan ng serbisyo at kung ano pa ang maibibigay namin ay magpapatuloy kaming tumulong hanggat kaya. 1 taon na kaming active ni Malin sa organization. Pero noong magkakilala na kami, mahigit 1 taon na din kaming sabay na tumutulong sa abot ng aming makakaya. Kami namang dalawa ay mag-1 taon na ding active ang love life. Opo, Papa Dudut. Kasing active ng pagtulong namin ang love life namin bilang magkarelasyon. Doble saya kami sa relasyon namin at ganon din kami. Pag mahaba ang buhok niya ay maikli naman ang sa akin. Tapos pag maikli ang buhok niya, mahaba naman ang akin. Hindi man magkita sa parehong habang mga buhok namin ay lagi namang nagkikita at magkasama ang mga puso namin. Isa po sa mga layunin ko kaya ko po ibinahagi ang kwento ko ay para mahimok din ang ating mga kabarangay na kung kaya nating tumulong ay tumulong tayo sa kahit na anumang paraan na maaaring makagaan sa mga nangangailangan. Hindi kailangang malaki, hindi din naman kailangang pera. Ang kailangan ay ang presensya ng bawat isa para sa mga mahal natin sa buhay. Maraming salamat po Papa Dudut at binigyan mo ng pagkakataon ng kwento ko. Naway hindi magsawa ang Barangay LS sa pagtampok ng mga kwento namin sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Kyle. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi nila kapag tunay ang pagmamahal mo ay handa kang tanggapin ng kahit na anumang pagkakamali ng isang tao at patawarin ito. Ngunit sapat nga ba ang pagmamahal para matabunan ang sakit ng isang pagkakamali? Ikaw kapuso, nasubukan mo na bang magpatawad kahit na labis kang nasaktan? Dear Papa Dudut, ang sabi nila kung gusto mo talagang makalimot ay kinakailangan mo munang lumayo doon sa lugar na hindi mo makikita ang nakakasakit sa iyo at maiiwasan mo ang mga ala-ala ninyo.
Ako nga pala si Ana, 32 years old, isang OFW mula sa Taiwan. Hindi naman lingid sa ating lahat na marami talaga ang pinipiling mangibang bansa dahil sa hirap ng buhay dito sa Pilipinas. Graduate ako ng 2-year program ng midwifery. Ngunit may natapos man kahit papaano, sadyang mahirap pa ring humanap ng trabaho dito sa ating bansa. Trabaho po na sasapat ang sweldo para suportahan ang aking pamilya. Wala pa naman akong asawa at anak pero nais kong maibigay ang pangangailangan ng aking mga magulang. Kaya kahit mahirap ang trabaho ng isang domestic helper ay tiniis ko, Papa Dudut. Marami ang nagtatanong kung bakit ako nagtitiis na maging tagalinis ng bahay ng ibang tao sa ibang bansa ngayong may natapos naman ako. Pero wala akong pakialam sa mga sinasabi nila, ang mahalaga ay nakapagpapadala ako sa aking ama at inang. Ang totoo niyan, Papa Dudut, biglaan din ang aking pagpunta ng Taiwan at hindi ko naman talaga ito pinaplano. Ngunit naging malaking tulong ito para sa akin. Ang sabi nga nila, kung gusto mong tuluyang makalimot, kailangan mo talagang lumayo. Yung malayong malayo sa taong gusto mong kalimutan at malayong malayo sa mga lugar at bagay na may ala-ala ninyong dalawa. Kaya naman nang may kaibigan ako nagalok sa akin ng trabaho sa Taiwan ay agad ko po itong tinanggap. Bago ako pumuntang Taiwan ay nakatakda na sana akong ikasal sa kauna-unahang lalaking naging nobyo ko. Mahal na mahal ko po siya at talagang sigurado na akong siyang nais kong makasama sa panghabang buhay. Ngunit kahit gaano mo pala kamahal ang isang tao, may mga pagkakamaling hindi mo pa rin kayang tanggapin. Tandang-tanda ko pa ang gabing naging dahilan upang hindi ako tumuloy na humarap sa altar na kasama siya. Ate, ayoko sanang sabihin sa'yo dahil alam kong masasaktan ka. Pero... Ano ba kasi yun, Jane? Bakit ba hindi mo pa ako diretsuhin? Ate, si Kuya Ruben kasi... Ano? Ano nangyari sa Kuya Ruben mo? Ano kasi ate? Ano ba, Jane? Kanina ka papaligoy-ligoy eh. May nangyari ba sa Kuya Ruben mo? Kasi ate, si Dina, yung bago kong kaibigan sa trabaho... O ano naman ang kinalaman niya sa Kuya Ruben mo? Nakita niya kasi yung pictures natin sa cellphone ko. Nagulat siya, nakakilala ko si Kuya Ruben. Tapos sabi niya, naging karelasyon niya raw si Kuya Ruben. Naging karelasyon? Hindi ko naman talaga tinatanong ang kuya mo tungkol sa mga ex niya. Naging karelasyon lang naman pala, eh di tapos na. Pero kasi ate, naging magkarelasyon sila habang kayo ni Kuya. Ano? Sigurado ka ba dyan sa sinasabi mo? Ayoko rin naman sana maniwala ate, pero kasi… Jane, hindi magandang biro yan ha. At seryosong bagay ang binibintang mo sa kuya mo. Pero meron ako mga ebidensya ate. Sige nga, kailan naging sila? Sabi ni Dina, 2 months ago lang. 2 months ago? Eh nagpaplano na kami ng kasal nun ah. Kaya nga ate, kaya nga sobrang nagulat din ako. Ayoko talagang maniwala sa kanya nung una pero… Anong ebidensya mo? Nasaan yung mga sinasabi mong ebidensya mo? Eto ate, pinasa niya lahat sa akin. Meron silang picture sa phone ni Dina at nabasa ko rin yung mismong conversation nila. Patingin nga, baka naman nagkakamali. Ate, sorry. Ayoko na sanang sabihin sa'yo kasi nga malapit na kayong ikasal. Pero hindi kasi kaya ng konsensya ko na itago yan sa'yo eh. Paano nagawa sa akin to ng Kuya Ruben mo? Bakit? Ate, sorry talaga. Pero sabi naman ni Dina, tinapos na ni Kuya ang relasyon nila. Nang sabihin ko sa kanya na ikakasal na si Kuya, nagulat siya. Hindi niya raw alam na may karelasyon pala si Kuya Ruben. Gusto niyang humingi ng tawad sa'yo pero ayaw na niya ng gulo. Salamat, Jane, na
Sinabi mo sa akin yung totoo kahit na masakit. Sorry talaga, ate. Hindi mo kailangan mag-sorry sa akin. Hindi ka ang dapat na humihingi ng sorry sa akin ngayon. Ano nang plano mo ngayon? 1 linggo na lang kasal nyo na. Hindi ko alam. Masyadong biglaan tong mga impormasyon na to eh. Hindi ko pa alam kung paano ko haharapin ang kuya mo. Pero sana pag-isipan mong mabuti ha. Huwag kang pabigla-bigla sa gagawin mong desisyon, ate. Hindi ko pa alam, Jane. Ang naiisip ko pala ngayon kung gaano ako katanga na hindi ko man lang naramdaman na meron pala siyang ibang babae habang ako abalang-abalang nag-aasikaso ng kasal namin. Paano niya nagawa sa akin to? Wala kang kasalanan. Nagmahal at nagtiwala ka lang. Ang tanga-tanga ko. Grabe, tanga-tanga ko. Kumalma ka muna ha. Magpahinga ka na muna. Jane, may pakiusap sana ako eh. Ano yun, ate? Pwede bang sa atin na lang muna to? Wala ka munang pagsasabihan na kahit sino. Lalo na kina ama at inang. Please lang. O sige. Papadudot ng gabing yon ay hindi ko po alam kung paano ko puputulin ng pira-pirasong basag na puso ko. Dahil pakiramdam ko habang pauwi ako ay isa-isa rin silang nalalaglag. Sobrang bigat ng aking pakiramdam. Pinilit kong wag tumulo ang luha ko habang naglalakad ako pauwi. Ngunit pagdating ko sa aking kwarto ay naupo na lamang ako sa sahig at tahimik na umiyak. Pinigilan kong humagulhol dahil ayokong marinig at matanong ng aking ama at inang. Hindi ko pa alam kung paano ko sasabihin sa kanilang nangyari. Literal na nabasa ng luha ang aking una nung gabing yon. Tumigil na lamang ito sa pagtulo nang makatulog na ako. Kinabukasan pagmulat ko ng mata ay bumungad sa akin ang text message ni Ruben. Nangungumusta at nagtatanong kung bakit hindi ko sinasagot ang tawag niya. Bukod sa tulog na ako nung tumawag siya ay hindi ko rin alam kung kaya ko siyang kausapin, Papa Dudut. Nang mabasa ko ang text message niya ay nagsimula ng umagos ang mga luha ko sa aking mga mata. Muli ko na namang naramdaman ang matinding kirot sa aking dibdib at bigla ko naalala kung paano ko siyang nakilala. Ako ang laging nagbabantay noon sa tindahan ni Inang. Madalas ay bumili noon si Ruben lalo na kung ako ang nagbabantay. Kapag bumibili siya, madalas din ang kantsaw sa kanya ng mga kabarkada niya. Nung una ay hindi ko naman pinapansin hanggang sa naging madalas na nga po ang panunodyo nila. Paunti-unti na rin nagtatanong sa akin si Ruben tungkol sa mga personal kong impormasyon tulad ng saan ako nag-aaral, ano ang paborito kong pagkain hanggang sa isang araw, inamin niyang matagal na raw niya akong crush at natotorpe lang talaga siya. Hindi ko kaagad ibinigay sa kanya ang number ko nang hingin niya. Ngunit dahil na rin sa araw-araw niyang pangungulit, ibinigay ko na rin, Papa Dudut. Naging magka-textmate kami at nagsimula siyang manligaw. Ayoko naman sana talagang tablan sa mga matatamis niyang salita pero hindi nga nagtagal dahil na rin sa tiyaga niya. Unti-unti akong nahulog sa kanya, Papa Dudut. 5 buwan din bago ko siya tuluyang sinagot hanggang sa umabot na nga kami ng 5 taon at ikakasal na sana. Kung hindi ko lang natuklasan ang ginawa niyang pagtataksil. Mahal, kamusta ka? Bakit parang matamlay ka ata? May sakit ka ba? Okay lang ako. Tsaka bakit parang mugto ata yung mga mata mo? Puyat ka ba? O umiyak ka? Okay nga lang ako. Naku mahal, mukhang na-stress ka na sigurado sa mga preparasyon para sa kasal natin. Dapat magpahinga ka rin. Relax ka lang, magiging okay din ang lahat. Ruben, sabihin mo nga sa akin. Mahal mo ba ako?
Mahal naman, kailangan mo pa bang itanong yan? Ano bang nangyayari sa'yo? Okay ka lang ba talaga? Sagutin mo yung tanong ko. Mahal mo ba ako? Oo naman. Aabot ba tayo ng 5 taon kung hindi tayo nagmamahalan? Tsaka magpapakasal ba tayo kung hindi kita mahal? Sigurado ka bang mahal mo ko? Ana, ano ba talagang nangyayari? Diretsuhin mo na nga ako. Bakit ka ba nagkakaganyan? Kung mahal mo talaga ako, paano mo nagawa yon? Paano mo nagawa yon? At kaya mo pa rin akong tingnan ng diretso sa mata at sabihing mahal mo ako? Hindi kita maintindihan. Ano ba talaga nangyayari? Sino si Dina? Dina? Sino? Ruben, please! Huwag ka na magmaang-maangan. Alam ko na yung totoo. Ana, teka lang. Hayaan mo muna ako magpaliwanag. Ano ba bang dapat mong ipaliwanag? Ruben, bakit? Paano mo nagawa sa akin yun? Mahal, tapos na yun. Ikaw talaga ang mahal ko. So sinubukan mo lang. Testing kung talagang ako yung mahal mo? At dahil na testing mo, tinapos mo na at handa ka ng pakasalan ako. Ganun ba yon? Mahal, patawarin mo ako. Natukso lang ako sandali. Alam ko namang mali kaya nga tinapos ko na. Dahil ikaw talaga ang gusto kong makasama habang buhay. Umamin ka nga sa akin, Ruben. Bukod kay Dina, ilang babae pa ang sinabay mo sa akin? Ang tanga-tanga ko. Wala na, Ana. Isang beses lang nangyari yun. Si Dina lang. Paano pa kita paniniwalaan ngayon? Ana, maniwala ka sa akin please. Alam kong wala akong ibang pwedeng idahilan. Mali talaga yung ginawa ko. Pero maniwala ka. Wala na akong naging ibang babae. Saan ba ako nagkulang sa'yo? Hindi pa ba sapat yung mga ginagawa ko para maiparamdam sa'yo ang pagmamahal ko? Wala kang pagkukulang, Ana. Wala kang… Bakit nagawa mo maghanap ng iba? Ano yun? Sinubukan mo lang tumikim? Sinubukan mo lang bago ka tuluyang magpakasal? Hindi naman sa ganun. Ana, patawarin mo ako. Tama na, Ruben! Hindi ko na kaya makinig sa mga sasabihin mo. Kahit ano pang paliwanag mo, hindi na maaalis sa isip ko yung ginawa mo. Mahal, malalampasan din natin to. Magsisimula tayo ulit. Kapag kasal na tayo… Wala nang kasalang mangyayari! Teka lang, Ana. Huwag kang padalos-dalos sa mga sinasabi mo. Pag-usapan muna nating mabuti to. Wala nang dapat pag-usapan, Ruben. Buo ng desisyon ko. Ana, parang ahawa mo na oh. Huwag mo namang gawin sa akin to. Please. Sana naisip mo yan bago ka ng babae. Hindi mo alam kung gaano kasakit, Ruben. Akala mo ba madali sa akin tong desisyon na to? Akala mo ba hindi ko to pinag-isipan? Ana naman, please. Huwag naman ganito. Tama na, Ruben. Ilang ulit ko rin kinumbinsi ang sarili ko at nag-isip ng mga dahilan para manatili pa sa relasyong to. Pero tuwing naiisip ko na nagawa mo magtaksil, hindi ko kaya. Kung gusto mo, pwede naman muna nating iurong ang kasal. Bibigyan muna kita ng oras para… Hindi na, Ruben. Tama na! Mas mabuti nga ngayon palang tapusin na natin to. Pero Ana, anong sasabihin ko sa mga tao? Hindi ko na problema yan. Ako na ang bahala magsabi sa mga kamag-anak ko. Ikaw na ang bahala sa mga kamag-anak mo. Ana naman, please. Simula ngayon, ayoko na ring makita ka. Huwag ka nang pumunta sa bahay para gumawa pa ng eksena. Huwag na nating idamay si ama at inang dito. Mahal, parang awa mo na oh. Gagawin ko lahat, mapatawad mo lang ako. Mas mabuti na to para sa ating dalawa, Ruben. Nang umuwi ako mula sa pag-uusap namin ni Ruben ay hindi ko na napigilan ang tuloy-tuloy na pagdaloy ng aking mga luha. Hindi ko maipaliwanag ang sakit na nararamdaman ko, Papa Dudut. Tila ba papel na nilulukot ang aking puso. Unti-unting gumuho ang mga pinapangarap ko para sana sa pamilyang sisimulan naming dalawa. Ngunit kahit gaano pa kasakit, kinakailangan kong humarap kay Ana at Inang upang sabihin,
Kailangan kong humarap sa aking mga magulang kay ama at inang upang sabihin sa kanila na hindi na matutuloy ang aming kasal. Noong una po ay nagagalit ang aking mga magulang. Lalo na si ama dahil 1 linggo na lamang sana ay kasal na. Nabili na ang ihahaing baboy, nakausap na ang mga magluluto. Ilang ulit nila akong tinanong kung anong dahilan ng biglang pagbabago ng isipan ko pero wala akong lakas ng loob na sabihin ang katotohanan. Ang tanging sinabi ko lamang sa kanila ay napagtanto ko na hindi pa ako handa. 2 araw makalipas ang pag-uusap namin yon ni Ruben ay tumawag sa akin ang isa kong kaibigan na matagal na rin akong kinukulit. Baka raw gusto kong sumama sa kanya na magtrabaho sa Taiwan. Tutulungan niya raw akong mag-ayos ng mga dokumento kung papayag ako dahil urgent ang hinahanap. Sa tindi ng sakit na nararamdaman ko noon ay hindi ko na pinag-isipan pa. Agad na akong pumayag at nagasikaso ng mga papeles na kakailanganin. Naisip kong ito ang kailangan ko para makalayo at tuluyan ng makalimot. Mabilis naman akong nakapagayos ng aking mga kailangan. Agad ako nagpaalam sa aking mga magulang, Papa Dudut. Labag man sa kanilang kalooban ang bigla kong desisyon ay pumayag na rin po sila. Kaya naman ang nakatakdang araw ng kasal ko sana ay naging araw ng pag-alis ko ng Pilipinas upang magkaroon ng bagong simula. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Totoo palang hindi lahat ng nasa ibang bansa ay maayos ang buhay, Papa Dudut. Lingid sa kalaman ng marami kapag sa ibang bansa ka nagtatrabaho, lalo na kung isa kang domestic helper, hindi basta-basta ang kailangan mong gawin upang kumita ng pera. Noong mga unang buwan ko sa Taiwan ay halos gabi-gabi pa rin po akong umiiyak. Tila hindi nababawasan ang sakit na nararamdaman ko. Parang paulit-ulit pa rin pinupunit ang puso ko tuwing maaalala ko si Ruben. Maraming beses na iniisip ko kung nagkamali ba ako ng desisyon. Kung dapat bang binigyan ko pa siya ng pagkakataon. Ngunit paulit-ulit din ang sagot ko. Hindi ko kaya. Alam ko lang na kung tinuloy namin ang kasal ay mapupuno lamang ng duda ang aming pagsasama. Kaya lagi kong kinukumbinsi ang sarili ko na tama lang ang ginawa ko. Nagdesisyon ako na sa halip na isipin si Ruben, kailangan kong pulutan ang aking sariling bumangon mula sa pagkakalugmok. Kaya pinili kong pagurin ang sarili ko sa mga trabaho ko sa bahay. Ginagawa ko ang lahat ng pwede kong gawin, yung tipong pagdating ng gabi, wala na akong oras para mag-isip, kundi ang matulog na lamang. Kaya naman tuwang-tuwa sa akin ang aking amo, mababait sila at madalas ay binibigyan pa ako ng bonus. Umabot din ako ng 3 taon sa Taiwan. Sa 3 taon na yon, 1 beses lamang akong nakauwi at nakabisita dahil nangihinayang din po ako sa pamasahe. Ngunit nang malaman ko na may sakit si inang, ay nagpasya na po akong umuwi para maalagaan ko siya. Hindi ko masasabing tuluyan ang naghilom ang sugat na dala ko nang umalis ako, ngunit kahit papaano, kaya ko na ulit umuwi sa lugar na makapagpapaalala sa akin ng maraming bagay. Wow ate, napakarami naman ito. Hindi naman halatang ako ang paborito mong friend. Naku, magtigil ka nga. Baka mamaya marinig ka ng mga kamag-anak ko, maniwala pa yun sa'yo. Pare-pareho lang naman ang binigay ko sa inyo, no? Talaga ba? Parang iba kasi tong sa akin eh. Ewan ko sa'yo. Ay ate, busy ka ba bukas? Bukas? Mukhang hindi naman. Bakit? Aayain sana kita. Labas tayo. Aba, libre mo ba?
Kung oo, sige, game ako. Eto naman, ikaw nga itong nanggaling sa ibang bansa tapos akong manlilibre. Ay bakit? Sino ba nagaya? Ako? Kita mo na, o di ikaw manlilibre. Ikaw naman, di ka na mabiro. Siyempre libre ko. Saan ba tayo pupunta? Ano bang meron? Di ko pa naman birthday ah. Eh kasi ate, gusto ko sanang ipakilala sa'yo yung jowa ko. Ah, si Roger? Yung bukang bibig mo tuwing magka-chat tayo? Eh syempre naman gusto ko ring makilatis mo siya para malaman mo kung bakit patay na patay ako sa kanya. Grabe Jane, mukhang lakas talaga ng tama mo sa lalaking yan ha? Gaano na kayo ulit katagal? 6 na buwan na rin. Ang harot mo! 6 na buwan pa lang naman pala kayong magjowa. Correction pala ate, hindi na jowa. Fiancé na. Ano? Fiancé na? Ibig sabihin? Correct ka dyan. Nag-propose na kasi siya sa akin kahapon lang. Grabe Jane, parang ang bilis naman yata. Sigurado ka na ba dyan? Oo ate, sigurado na ako sa kanya. Ang laki eh. Hoy! Anong ang laki? Huwag mo sabihin! Ang laki ng pagmamahal niya sa akin. Kau talaga? Grabe ka. Baka na nang ibang bansa ka lang, iba na tumakbo ang utak mo. Baliw ka talagang bata ka ha? Ang akin lang Jane, 6 na buwan pa lang kayo. Kilala mo na ba siya? Sigurado ka na bang siya na ang gusto mong makasama habang buhay? Oo naman ate. Tsaka diba, wala naman yan sa tagal na magkakilala. Ang mahalaga, sigurado kami sa isa't isa. Diba, kayo nga ni Kuya Ruben eh. Naku, sorry ate. Medyo nadala lang ako ng usapan natin. Hindi ko sinasadyang… Okay lang. Tama ka naman eh. Wala nga yan sa tagal ng magkakilala. Ang importante, siguradong sigurado kayo sa isa't isa. Kaya kung ganun nga ang sitwasyon ninyo, sino ba naman ako para pigilan kayo, di ba? Sorry ulit ate, hindi ko talaga sinasadyang banggitin si Kuya Ruben. Ano ka ba? Ang tagal na nun, no? Okay na naman ako marinig ang pangalan niya. Ikaw talaga. Nag-move on na ako, di ba? Sabi mo yan ate ha? Nagkita na ba kayo ulit? Hindi pa. Wala din naman kasing dahilan para magkita pa kami ulit eh. Ang late kaya ng barangay natin. Ni minsan ba, hindi mo pa siya nakasalubong simula nung umuwi ka? Hindi. Tsaka alam mo namang hindi talaga ako madalas lumabas ng bahay. Baka mangitim pa ako. Sayang naman tong pinuti ko sa Taiwan, ano? Ewan ko sa'yo. Pero seryoso nga, anong gagawin mo pag nakita mo siya? O pag nasalubong mo? Ano bang gusto mong sagot ko? Sasampalin ko, ganon. Siyempre, wala. Ano naman kung makasalubong ko siya, wala na akong pakialam sa kanya, no? Talaga lang, ha? Sinubukan ko lamang pong matapang sa harap ni Jane. Pero ang totoo ay hindi ko rin talaga alam ang gagawin ko kapag nagkita kaming muli ni Ruben. Hindi ko alam kung sapat na nga ba ang 3 taon para mawala na lahat ng sakit ng nararamdaman ko dahil sa ginawa niyang pagtataksil. Dahil nga sa usapan namin yun ni Jane ay muli ko na namang naalala ang mga gabing hindi ako natutulog nang hindi ako humihikbi. Habang nandun ako sa Taiwan ay pinilit kong burahin siya sa lahat ng bagay na makapagpapaalala sa kanya. Pinilit kong gawin ang lahat para tuluyan siyang mabura sa isipan ko, sa sistema ko. Hindi po yun madali pero may mga araw na matagumpay kong nagagawa yon hanggang sa paunti-unti ay hindi ko na siya naiisip pa. Pero nang pag-uwi ko dito sa Pilipinas, na nasa iisang lugar ulit kami, hindi ko maintindihan kung bakit tila may kaba sa akin. At kahit na ayoko makaalam ng kahit na ano tungkol sa kanya ay kusang lumalapit sa akin ang mga balita. Sabi ng isang pinsan ko hanggang ngayon ay single pa rin daw si Ruben. Mula raw nang umalis ako ay hindi na ulit ito nagkaroon pa ng nobya. Nang malaman ko yon ay hindi ko alam kung ano nga ba ang dapat kong maramdaman, Papa Dudut.
Pero hindi ko rin maiwasang isipin na baka magaling lang talagang magtago si Ruben. Kaya hindi nila nalalaman kung meron man siyang naging bagong nobya. Pero ano namang dahilan niya para itago yon, hindi ba? Tapos naman na ang relasyon namin. Kahit na pilit kong iniiwasan ay tila lalo akong sinusubok ng tadhana. Ana! Ana! Oh, Ruben! Dito pa talaga tayo sa palengke nagkasalubong. Oo nga eh. Kumusta ka na? Okay lang naman. Ako, di mo man lang ba ako kukumustahin? Ay, oo nga. Ikaw, kumusta? Eto, nagsisisi pa rin sa nagawa ko sa'yo. Naku Ruben, nagmamadali pala ako. Tapos ka na bang mamalengke? Gusto mo samahan na kita para mas mapabilis ka? Ay hindi na, konti lang naman ang mga bibilin ko eh. Sige na, mauna na ako ha. Teka lang, Ana. Baka naman pwede tayong mag-usap kahit sandali lang. Pasensya ka na ha, nagmamadali talaga ako eh. Kahit hintayin na kitang matapos mamalengke. Sige na. Naku, maiinip ka lang. Mainipin ka pa naman. Okay na ako, sige na, sige na. Iniiwasan mo pa rin ba ako? Hindi ah. Pakiramdam ko, iniiwasan mo pa rin ako eh. May epekto pa rin ba ako sa'yo? Ano bang sinasabi mo? Wala na, no? Kung ganun, baka naman pwede mo na akong pagbigyan. Mag-usap naman tayo, please. Ay, napakakulit mo talaga. Sige na nga. Pero dito talaga sa gitna ng daan? Doon, gumilid muna tayo sa may waiting shed. Okay, ano pa bang kailangan nating pag-usapan? Ano bang gusto mong sabihin? Ana, gusto ko lang humingi sa'yo ulit ng tawad. Nang maayos. Alam kong hindi maganda yung huli nating pagkikita. Oh, di ba okay na yun? Tapos na yun. Napatawad mo na ba ako? Siguro. Hindi na ako magsisinungaling sa'yo pero sa totoo lang, hindi ko rin alam eh. Kaya ba, hindi mo sinagot kahit isa man lang sa mga sulat ko? Teka, paano mo pala nalaman ang address ko sa Taiwan? Si Jane bang nagsabi sa'yo? Hindi si Jane. Mukhang mas matindi pa galit nun sa akin kesa sa'yo. Kung hindi kay Jane, kanino mo nalaman ang address ko? Nagmakaawa ako sa inang mo. Nung una, ayaw niya rin ibigay. Pero siguro, nakulitan na rin sa araw-araw kong pagpunta sa inyo. Kaya binigay na rin niya. Naku, yung si Inang talaga, yari sa akin yan. Hayaan mo na. Ako naman talaga ang namilit sa kanya. Pero Ana, hindi mo ba sinabi sa kanila ang dahilan kung bakit hindi natin tinuloy ang kasal? Bakit? Nagtanong ba si Inang sa'yo? Sinabi mo ba? Hindi ko lang naman sa'yo gustong humingi ng tawad. Sa mga magulang mo na rin. Kaya sinabi ko sa kanila ang totoo. Talaga? Ano nangyari? Di ayun, naligo ako ng malamig na tubig. Sinabuyan ako ni Inang. Nagpapasalamat na nga lang ako na hindi yun mainit na tubig. Kung hindi pa siya inawat ng ama mo, baka hindi lang yun ang inabot ko. Ginawa yun ni Inang? Oo. Pero, bakit nga hindi mo sinabi sa kanila ang totoo? Kahit papano naman Ruben, minahal kita. May pinagsamahan tayo. Ayoko lang din sana na maging masama ang tingin nila sa'yo. Pero wala na rin palang kwenta ang pagsisinungaling ko dahil sinabi mo na yung totoo. Salamat, Ana. Sana talaga mapatawad mo na ako. Matagal na rin naman yun. Tsaka feeling ko okay naman na ako. Talaga bang tapos na? Hindi mo na ba talaga ako mabibigyan ng isa pang pagkakataon? Ruben. Sana mapagbigyan mo pa ako, Ana. Bago man lang ako umalis papuntang Saudi. Malapit na palang umalis si Ruben at susubukan daw niyang makipagsapalaran sa Saudi. Kung magiging totoo ako sa sarili ko ay hindi ko alam kung ano ang dapat kong maramdaman. Gusto kong isipin na dapat ay wala na akong pakialam. Na ano naman kung aalis na siya. Dapat ang sabihin ko na lang di go. Pero may kakaibang bigat sa dibdib ko sa balitang yon. Nang magkakwentuhan muli kami ni Jane ay kinumpirma niya sa akin na nang umalis ako ay hindi na ulit nagkanobya pa si Ruben.
Noong mga unang buwan halos araw-araw daw itong lasing. Nang lumaon ay ibinuhos daw nito ang oras niya sa pagtatrabaho sa bukid nila, siya nang namahala sa bukirin ng kanyang papang. Simula na magkausap kami ni Ruben sa palengke ay panay na rin ang pagpapadala nito ng mga sulat na ni minsan ay hindi ko naman sinagot. Minsan ay nagpapadala din po ito ng bulaklak o kaya ng mga kakanin na alam kong paborito ko. Sa madaling salita ay sinusubukan niya ulit naman ligaw. Ayoko naman sanang pansinin ngunit kilala ko si Ruben. Kahit na sabihin kong tumigil na siya ay hindi siya basta-basta hihinto. Kaya naman hinayaan ko na lang din siya. Naisip ko na kapag lumipas ang mga araw papadudot, mapapagod din siya. Pinigilan ko ang sarili kong tablan muli ng kanyang mga matatamis na salita. Natatakot pa rin ako kapag naaalala kong minsan na siyang nagtaksil sa akin. Ayoko nang makaramdam ng kahit na ano pa para sa kanya, lalo pat aalis din naman pala siya, papadudot. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Talagang dito sa bansa natin, kapag nagkakaedad ka na, mahirap nang iwasan ang mga tanong ng mga taong nasa paligid mo. At ang paborito nilang tanong ay kailan ka ba mag-aasawa? Kesyo hindi na raw ako bumabata at baka hindi na kayanin ng katawan ko ang magkaanak. Na mahirap daw ang tumanda ng mag-isa. Wala kang makakasama. Walang mag-aalaga sa'yo. Alam ko naman na inaalala lamang ng ama at ina ang aking kapakanan, ngunit nakakarindi na rin kapag paulit-ulit. Pakiramdam ko tuloy ay nakabantay sila sa bawat kilos ko. Nakatingin sila tuwing makikita nila akong nakangiti habang hawak ko ang cellphone ko. Paulit-ulit nilang sinasabi na gusto na raw nila ng apo, na sana raw bago sila lumisan sa mundong ito ay makita muna nila ang mga magiging anak ko. Bukod sa aking mga magulang, nandyan din ang aking mga tiyuhin at tiyahin na hanggang ngayon ay may paninisi pa rin kung bakit hindi ko pa tinuloy noon ang magpakasal. E di sana raw ay may mga supling na ako sa ngayon. Kung pinalaki lang akong bastos ni inang, matagal ko na silang sinagot at pinagsabihan. Palibasa ay hindi naman talaga nila alam kung ano ang nararamdaman ko. Kaya wala akong magawa kundi ang tumango-tango na lamang at ngumiti-ngiti tuwing pinagsasabihan nila ako. Bukod sa kanila ay dumagdag pa si Jane na wala nang ginawa kundi ang manudyo dahil sa patuloy na pangungulit sa akin ni Ruben. Grabe ate, sa 3 taon mo sa Taiwan, wala ka man lang nakilala ron? May mga nakilala naman ako. So nagka-boyfriend ka ron? Pilipino ba? Taiwanese? Gwapo ba ate? Singkit? Para kang sira. May mga nakilala ako pero mga naging kaibigan lang. Wala man lang nanligaw sa'yo? Ang ganda mo kaya. Siyempre meron no. Ayoko lang. Nye, iba't naman. Jane, hindi naman ako pumunta doon para magpaligaw, di ba? Pumunta ako doon para magtrabaho. Talaga ba? Bakit? Tingin mo ba may iba pang dahilan? Ang sabihin mo, hindi ka nagpaligaw kasi gusto mo pa rin si Kuya Ruben. Hoy, hindi ah! Pero yung totoo nga, hindi mo na ba talaga gusto si Kuya? Siyempre nung una, ganun nga. Bakit ako magpapaligaw kung hindi ko pa naman talaga nakakalimutan yung ex ko? Tsaka siguro dahil pagkatapos na nangyari, natakot na ako. Natakot na akong magmahal at masaktan. Natakot magmahal? Grabe kaya yung sakit. Oh, sabagay nga naman. Kung sa akin din nangyari yun, hindi ko rin alam kung baka ano nang nagawa ko. Ang tapang mo nga eh. Wala naman na kasi akong choice nun kundi maging matapang eh. Pero seryoso nga ate, wala na ba talagang pag-asa sa'yo si Kuya Ruben? Natatakot na ako eh. Pero kung hindi ka natatakot, may pag-asa pa. Hindi ko alam. Siguro.
Alam mo yung nasa pagitan ka ng takot at gusto mo magbigay ng pagkakataon? Pero hindi ko kasi alam kung kaya kong kalimutan yung nagawa niya. Hindi kasi ganun kadali yun, ate. Mahirap naman talaga yung pinagdaanan mo. Mahirap nga naman rin kung bibigyan mo ng chance pero lagi ka namang praning. Parang susugal ka na rin nun. Ganun na nga. Gusto ko na rin naman talagang patigilin si Ruben pero kilala mo naman yun makulit talaga. Kaya hinihintay ko na lang na mapagod siya. Matagal ko nang gustong itanong sa'yo to kasi curious talaga ako eh. Ano ba yun? Iniisip ko lang. Kasi kung nawawala ba yung love kapag sobra yung sakit, katulad yung sa inyo ni Kuya Ruben, 5 taon kayo. At alam kong sobrang minahal mo si Kuya. So nung nagkamali siya at nasaktan ka, nawala ba yung love? Nawala ba yung matinding pagmamahal? Kaya siya naging sobrang masakit kasi sobrang tindi rin yung pagmamahal. Ganun naman kasi yun Yung mga taong minamahal natin, lalo na yung mga sobrang minamahal natin sila rin yung may kakayahan na saktan tayo ng sobra. Doon naman sa kung nawawala ba yung love, sa totoo lang, hindi. Hindi? Ibig sabihin, kahit sobrang nasaktan ka ni Kuya, mahal mo pa rin siya? Jane, hindi naman yun basta-basta mawawala lang. Actually, hindi mawawala yung love. Kapag sobrang nasasaktan ka, yung tipong drug na drug yung puso mo, lalo mo rin maaalala na sobrang mahal mo. At sa totoo lang, yung mga ganong klaseng sakit, hindi yun nawawala Matututunan mo lang mabuhay kasama yung sakit na yun dun sa puso mo. Kasi parte na yun ng proseso para matuto tayo. So ibig sabihin nga, mahal mo pa rin si Kuya Ruben, hindi nawala. Oo, hindi nawala, pero syempre nagbago na. Kung dati mahal ko lang siya, ngayon may kasama ng takot. May kasama na rin kirot dahil sa mga nangyari. Ang weird ng pag-ibig, no? Komplikado talaga ang pag-ibig. Kaya ikaw sinasabi ko sa'yo, hinay-hinay ka lang dyan kay Roger. Huwag kang mag-alala, ate. Hindi pa naman kami agad magpapakasal, mag-iipon muna kami. Ang mahalaga lang sa ngayon, sigurado na kami na gusto naming makasama ang isa't isa. Forever. In love ka talaga Sa lahat ng mga naging jowa ko, ate, siya lang ang minahal ko ng ganito. Alam na alam mo yan. In fairness, oo nga. Luka-luka ka rin kapag in love ka no? Sa totoo lang, hindi ko nga gusto yung mga naging jowa mo. Pero mukhang iba nga itong si Roger. Sobrang iba siya sa kanilang lahat, ate. Siya lang ata yung naging karelasyon ko na ni minsan, hindi ako binigyan ng dahilan para magselos. Masaya ako para sa'yo, Jane. Sana talaga si Roger na ang forever mo. Nararamdaman ko, ate. Siya na talaga. Tsaka nagkasundo kami sa isang bagay O ano naman yung bagay na yon? Na kahit anong mangyari, walang iwanan. Hindi kami maghihiwalay. Ibig sabihin, pareho kaming hindi mangingibang bansa. Puwera na lang kung magkasama rin kami. Wow naman! Mukhang maganda yan Speaking of ibang bansa, alam mo bang malapit nang umalis si Kuya Ruben pa Saudi? Talaga? Kailan daw? Uy, interesado! Baliw hindi Kunwari pa to. Next week daw yung alis ni Kuya. Next week na? Alam ko naman na dapat ay wala na akong pakialam. Ano naman kung aalis na next week si Ruben? Mas mabuti nga yun nang hindi ko na siya tuluyang makita pa. At least wala nang mangungulit sa akin. Maari ko nang ituloy ang pag-move on ko pero kung magiging totoo ako sa sarili ko, nakaramdam na naman po ako ng kirot. Naitago ko yon sa harap ni Jane pero nangako na lamang mag-isa. Parang hindi ako mapakali. Hindi ako nakatulog ng gabing yon at hindi ko maintindihan ang sarili ko. Hindi ko maintindihan ang nararamdaman ko. Ilang ulit akong nagpaikot-ikot sa aking higaan at umaasang magkakaroon ng sagot ng mga tanong ko. Dahil hindi ako makatulog, binalikan ko ang mga sulat ni Ruben. Papadudot nang muli kong basahin ang mga sulat niya ay natagpuan ko na naman ang sarili kong umiiyak. Muli ko na namang nabalikan ang mga alaala naming matagal-tagal ko na ring sinubukang ibaon sa limot. Nang balikan ko ang aming nakaraan na pagtanto kong marami rin naman pala kaming masasayang alaala.
Iba ang ngiti ko sa mga larawang kasama ko si Ruben. Ayoko sanang aminin pero ang totoo ay mahal ko pa rin siya. At ngayon ang tanong ko sa sarili ko ay kakayanin ko bang mapapalayo na siyang muli sa akin? Pero kaya ko na bang kalimutan ang sakit na pinaramdam niya sa akin? Hindi ko pa alam ang sagot, Papa Dudut, at malalaman ko lamang kung makakausap ko siya ng harapan. Kaya kahit na nakakahiya, nakiusap ako kay Jane na mag-abot ng sulat kay Ruben. Kailangan ko siyang makausap, Papa Dudut. Ana, salamat naman at pumayag ka nang makausap ako. Ang tagal ko rin inintay ang sagot mo sa mga sulat ko. Masyado ka namang masaya. Siyempre naman, masaya lang ako na nakakausap na ulit kita. Balita ako, malapit ka na umalis ah. Oo nga eh, next week na. Naayos mo na mga papeles mo? Oo, kompleto na. Paalis ka na pala talaga. Uy, mamimiss niya ako. Anong pinagsasasabi mo? Umamin ka na kasi, mamimiss mo ako no? Ruben, bakit ba kinukulit mo pa rin ako? Ha? Sabihin mo nga sa akin yung totoo. Ah, teka lang Ana, bakit bigla kang umiyak? Sagutin mo yung tanong ko. Bakit ba kinukulit mo pa rin ako? Sinabi ko naman na sa'yo, di ba? Mahal pa rin kita. Hindi pa rin kita nakakalimutan. Pero bakit? May sagot ba yun? Hindi ko rin alam. Sinubukan ko rin naman nakalimutan ka. Pero wala eh. Nung umalis ka noon, sobrang sakit na naramdaman ko. Pakiramdam ko mamamatay na ako sa sobrang sakit ng puso ko. Kung ganun mo pala ako kamahal, bakit mo ako nagawang lokohin noon? Alam ko na walang magiging sapat na rason para ipaliwanag ang pagkakamali ko na yon. Pero sobrang pinagsisihan ko na yon. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin napapatawad ang sarili ko na nasaktan kita ng ganong katindi. Sobrang sakit ng puso ko noon, Ruben. Pakiramdam ko noon, araw-araw pinipira-piraso yung puso ko. Gumuho lahat ng pangarap ko para sa ating dalawa. Alam kong sobrang laki ng pagkakamali ko, Ana. At hindi kita pipilitin na patawarin ako agad-agad. Alam kong kailangan kong paghirapan muna ng gusto bago ko makuha ulit ang tiwala mo. Para makalimutan mo na yung sakit na naramdaman mo. Hindi ko alam kung makakalimutan ko pa yon, Ruben. Hindi ko rin alam kung kailan o kung paano. Handa akong maghintay, Ana. Hanggang sa mapatawad mo na ako. Pero aalis ka na. Bakit? Ayaw mo ba? Pipigilan mo ba ako? Kapag sinabi ko ba sa'yo na huwag ka nang umalis, hindi ka aalis? Oo! Kapag sinabi mong wag na akong umalis, hindi ako aalis. Alam mo kung ano nakakatawa, Ruben? Kahit na sobrang tindi ng sakit na naramdaman ko dahil sa ginawa mo noon, ang totoo, hindi pa rin kita nakakalimutan. Hindi ko pa rin magawang tumingin sa iba. Hindi ko rin maintindihan kung bakit sa dami ng luha na tumulo sa mga mata ko dahil sa'yo, bakit mahal pa rin kita? Bakit? Mahal mo pa rin ako, Ana? Oo, mahal pa rin kita. Ibig bang sabihin, bibigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon? Paano kita bibigyan ng pagkakataon kung aalis ka naman? Sabihin mo lang, Ana, hindi na ako aalis. Handa akong palampasin ng pagkakataon na to kung ang kapalit naman oportunidad na makasama ka ulit. Sinasabi ko na sa'yo, hindi magiging madali na kuhain ulit yung tiwala ko. May mga pagkakataon na magdududa pa rin ako. Pero pipilitin kong kalimutan ang nakaraan. Ibig bang sabihin ito? Babalikan mo na ako? Ayaw mo ba? Siyempre gustong gusto ko. Dapat nga 3 taon na tayong kasal ngayon Oo nga no, ngayon pala dapat yung araw na yon. Ikaw kasi. Ako talaga ha? Joke lang.
Ikaw naman di mabiro. Pero gusto mo ba ituloy na natin? Ang alin? Magpakasal! Ana, hindi na kita pakakawalan ulit. Teka lang, seryoso ka ba? Seryoso nga si Ruben ng mga oras na yon, Papa Dudut. Hindi ko rin alam kung anong pumasok sa utak ko at pumayag ako. Kinabukasan din ay nagpasya kaming magpakasal, Papa Dudut. Walang ibang nakakaalam kundi ang dalawa naming kaibigan na kinuha naming maging witness. Umuwi kami sa aking ama at inang upang sabihin na kasal na kami. Nagulat man sila, wala na rin silang nagawa kundi ang tanggapin kami. Sa totoo lang ay wala akong pinagsisisihan, Papa Dudut. Masaya ako na pinili kong bigyan ng pangalawang pagkakataon si Ruben. Hindi man naging madali ay sulit naman. Sabi nga nila kapag tunay ang pagmamahal mo ay babalikan mo. Siguro nga sadyang may mga pagmamahal na sa sobrang tindi ay kayang matabunan kahit pa ang masasakit na pagkakamali. Sa 2 taong nagmamahalan, hindi naiiwasan na may mga nagagawang pagkakamali na maaaring makasakit sa kanila. Ngunit ang mahalaga kapag nagdesisyon kang magpatawad at sumugal muli, siguraduhin mong handa kang pagdaanan ng buong buo ang proseso kahit gaano pa kahirap ito. Sabi nga mga kapuso, love is sweeter the second time around. Sa ngayon ay masaya na kaming namumuhay ni Ruben kasama ang dalawa naming supling. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ako ang inyong kabarangay forever, Ana. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1 97.1 Number 1 Forever.